guys, nandito tayo ngayon sa Mitsukoshi Carmen. So maglalabas po tayo ng motor ngayon guys. Tara, samahan ako. So ayan guys, nandito nga kami sa Mitsukoshi dito sa Carmen. So nandyan si Sir kanina, nakikita nyo. So pumunta siyang bumili ng gas natin para ilabas tong Icon 110. So ayan po ang ating ilalabas na motor. So ayan, ilalabas po natin tong motor na to, Icon na kulay blue. So ayan, finisher kanina, kakahatak lang po ito nung April. Maganda pa po siya, kulang lang siya ng konting linis. Ayan, so ito po ang kanyang likod guys. Ayan, linis pa po siya. Ayan, so nandito kami sa Mitsukoshi. Ayan, Carmen East. Ayan, Rosales, Pangasinan. Sa mga gusto pong mag-avail ng mga repong motor, so nandito po sila. Dami po nilang repo guys. Ayan, marami po kayong pagpipilian. So ito yung nakursunodan ko dito. Kasi nag-research po ako, mas matipid daw po itong motor na to. So ayan. So tara. So guys, nandito po yung mga pagpipilian nyo na repo ng motor. So ayan, available po dito sa Mitsukoshi pala. So ayan,